Hi guys! Welcome to my channel! Guys, for this video, ipapakita ko sa inyo kung paano magtahi ng tali ng buhok na may garter. Ang tawag nun ay scrunchies. Ngayon, ipakita ko sa inyo paano siya tahiin ng invisible ang mga stitches niya. Una natin gagawin ay magsukat tayo ng 24 length na fabric, tapos ang width niya ay 2 inches. Then 1.5 lang ang tahiin natin, mag-allowance tayo ng 1/2. Okay, let's start magtahi. Ang sukat natin ng garter guys ay ito lang siya, 7 lang, 7 1/4, yan lang siya. Tapos pasok na natin siya dito sa dito. Ayan na. Tapos niyan ay pagdugtungin natin ito. Mas maganda guys kung makapal yung garter. Kasi mas malapad. Matagal mag-loose. Dugtong natin siya ng 1/2. Yan. Dintahiin natin. Yan. Din. Okay. Yan na siya. Ito na siya guys. Ang next natin gagawin ay mag-fold tayo ng 1/4 inch dito sa edge niya. And then sa magkabilang edge magtupi tayo ng 1/4. Yan. Tapos ipin muna natin. Yan. And then, ang gagawin natin dito guys, dito, paano siya ilak, para malinis siyang tingnan, ihanso ko to siya dito para maging invisible yung tahi niya. So, ganito.
mag-fold tayo ng paikot ng 1/4 and then magtahi tayo. Tahi natin siya ng hand kasi nakikita siya pag imamakina siya guys eh. Ano siya? Dito siya sa gilid idaan. Sa gilid yan. Doon sa tinutupian natin na 1/4. Tapos dito din ulit siya sa gilid. Para magsara na siya guys mamaya nang hindi siya na hahalata yung tahi niya. Medyo mahirap siyang gawin kasi hanso siya. Pero ang kapalit nun ay mas maganda dahil hindi nakikita talaga yung tahi niya. Kasi pagka hindi siya ihanso guys, nakikita yung mga tupi-tupi niya. Continue lang yung pag-ikot natin guys na magtupi ng 1/4 inch hanggang magsara siya. Na siya. Bali ito na siya. Ito yung tahi niya na sinasabi ko. Hindi na siya nakikita. Hindi siya nahalata. Ayan o. Kaya hindi siya na ano na pinagdudugtungan. Ayan na siya guys. Ito na yung crunch. Scrunch. This is it.